Magandang umaga mga kabamba. Nag-ilaw po ako ng palaka kagabi. Gagawin natin sa palakang inilawan natin kagabi, hahanapan natin ng sahog. Nandito yung nakuha nating palaka mga kabamba. Dito sa sako. Ito po. Ito yung nakuha natin mga kabamba. Ito, hahanapan natin ng sahog. Wala po kasi tayong kasama mga kabamba. Ako lang mag-isa. Purong native ito po. Mga native na palaka. Sabit natin ganito. Yung palaka natin. Ito na po yung kuha natin mga kamaster na palaka. Sold na naman yung ulam natin yung araw. Ito mga kamaster, hahanapan natin to ng talbos ng ampalaya at saka maghanap tayo ng nyog panggata. Mga siguro to mga kamaster, sobro 100 plus. Matos ko tayo lang. May ulam tayong libreng ulam sa umaga. Mga kamaster, mga pure native to, native lahat. Tapos lagyan mo ng maraming sili. Tingnan lang.
Anong magtakas? Tapos ito na po mga kamaster yung kuha natin. Ito mga kamaster, maghahanap tayo ng pang sahog natin na ampalaya. Yung talbos ng ampalaya, marami dito. Yung mga kamaster, talbos ng ampalaya. Wide lang yung mga dito. Tawag sa Ilocano dito mga kamaster, balang. Parya balang. Masukal kasi dito mga kamaster, nakakatakot. Ito, mayroon. Ito mga kamaster yung isasawag natin sa palaka natin. May ibon dito mga kamaster, anak ng ibon. Hindi ko alam kung anong ibon to. Kunin natin ba? Ito. Mga kamaster, dito lang sa baba. Ibon to. Uy, anong pangalan mo boy? O siya. Dalawa sila. Dito lang yung nila, bahay nila mga kamaster. Doon sa loob. Doon. Wala. Doon. Ano yung isang kakamaster o? Ano? Uy, di ka dito. Yung isa. Ano to? Kakamaster o? Ito yung ibon to. Kawawa naman, wala yung mama nila. Yung isa nagtago dito yung isa. Uy, shoo, shoo. Pasok ka na doon. Pasok doon. Dito mga kamaster, may mga talbos ng ampalaya dito.
Ito. Talbos na nga pala ano. Parang ano lang ito. Yun. Talbos ng ampalaya. Mapait pa yan. Pait-pait pa. So ito po yung mga ano natin. Lulutuin natin ngayon mga kamaster ano. Sana ano sa susunod na video mga kamaster yung part 2 nito. Panoorin nyo po. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat mga kamaster. Mwah!